guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa paligid at magbabanding tayo and fishing. Maliliit lang yung mga isda dito pero masarap siya. Masarap siyang i-crispy fry tilapia. Liwalo pala guys ang tawag namin sa Martinico ng ibang lugar. Ayan guys, napuraot namin si Tita Bunso, nadagdagan ng upang ulam namin. May dala siyang itlog na pula. Huli! Huli kay parang General, liwalo. Di salaan. Huli kay parang General. Yo! Laki! Ayaw, malaki liwalo. Di salaan. Eh, bisalaan. Pampaksyon na eh. Talaga? Meron galon na yun. May galon dyan ha, yung galon na sira. Ay, pero mo, nakahuli na. Nakahuli Ha? Yan, darling. Ah, meron din si Janero. Tapos di pala naka-play. Puro liwalo ang nangungulay. Hoy! Liwalo! Hindi kasing laki ng mga tilapia sa fish pond guys yung mga isda dito. Kasi galing lang sila sa baha. Kaya nagkalat lang sila dito sa Pampanga. Bili ka kaya muna madam. Meron tindahan dyan, ayan o. Ayan o. Yun, huli. Huli, tilapia oh. Tilapia. Pili pa tayo guys ng pwesto. Medyo mainit dito so hanap tayo ng may puno at makapagluto ng lunch. Diyan ba kayo po pwesto kuya? Ayan o.
May huli na si tatay guys. At saka si nanay. Picnic lang naman ang habol natin. Ay, Marami dami na sila, kaya lang mukhang di kami makakahuli. May ng Oriente. Kaya lang, wala tayong alak pare. Huli, maliit. Tingnan mo, maliit ng huli. Oh, liwalo. Ay, mababaw lang mo ka? So yun guys, magluluto lang kami ng lunch namin dito. Ang ulam namin ay luncheon meat, pancit canton, tsaka yung kinuha namin kay Tita Bunso na itlog na pula with kamatis. Wow, sabon. Okay na to? Pag kumukulo na. Kahit wala kaming huli guys, i-enjoy na lang namin ang aming lunch. Darling, let's na. Nagluto ng maling at ano yan, pancit canton. Gutom ang inabot. Ito na. Sarap naman ng pagkain namin. Nanginginig na rin ako sa gutom para. Pancit canton? Walang gana. Grabe, harap. With Coke. Huli! Liwalo! Malaki! Mamula-mula! Darling, dito, Yasha. Yeah. Tilapia. Mamula-mula. Pwedeng pampaksiw. Akin na lang. Ay, ang ganda ng kulay. Yun! Yun! Ay, tilapia! Naka-play ba tayo? Ano na ba tayo? Nakakota na ba tayo? O pang isang ulam na ba yan? O isang pulutan? Uy! Napakalalakas kumain ng ano? Ng bulate. Uy! Wala na palang tubig. Dami din ah. Ayan guys, dami naming huli. Kinuha ko pala guys yung ibang liwalo para ilagay sa fish pond namin. Baka dumami. Mabubuhay kaya yan? Ay, hindi pala ako pupunta ng bulis. Ano ba yan? Uy, nakadami din pala kami. Hindi wala ng tibay. Sino over mo kaya lang ako kanina?
Ayan guys. Napakainit ng panahon kaya magpapalamig muna kami. Ito na guys ang aming huli. Crispy tilapia. Sasaw-saw mo sa suka at saka toyo. With calamansi. Hindi mo na kailangan ng toyo, ano? Marami ka na nun. Yan ang nahuli namin guys. Pinagtyagaan na namin ng mga malahalimaw na tilapia at libalo. Uy! Sukatin lang natin. Susukatin natin yung baso. Susukatin na tayo. Susukatin mo daw yung huli namin kung malalaki. Sarap. Crispy.